Shoutout, ito po yung August po ngayon, 2023. Mga 1 PM na po. Yan po yung tinatapalan ng galumbang. Kasi siya punong-puno ng lamig. At meron po siyang, papasok po to ng sakit na, ano sinabi ng medisina sa'yo? Papasok po siya ng TB. Kailangan niya po matanggal yung lamig. Yan. Nakita niyo po yan? Pangalawang tapal na po yan, 10 minutes and 10 minutes po yan. Taga saan kayo, te? Tarlac. Sakay sa Tarlac? Banban Tarlac. Mega shoutout. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan na po. Si Richard muna pong pinantapal ko kasi ayaw po magbasa muna ng langis. Kaso tinuruan ko naman po sila. Pangalawang tapal na po nila. Ito naman si Sir Buddy po ang nagdalagay po ng langis para lagyan ng apoy. Kaso may dasal po yan, ha? Ito naman si Boss Tanta nanonood. Baka gusto matuto. Ito yung asawa niya. Todo suporta sa kanyang girlfriend. Yan nag-aalala. Ano ba ang pakiramdam mo ngayon doon niya? Kanina umiiyak ka. Ngayon ano pakiramdam mo? Maganda na. At saka nagkaroon na siya ng kulay. Sabi ng asawa niya daw, mamamatay na daw siya kailan? Kahapon po. Kahapon na mga alas 3. Kahapon. Ano yon? August 1. Kasi August 2 ngayon eh. Nang alas 3 daw. Halos hindi po siya makahinga. Akala niya kinukulam siya. Hindi po yung kinukulam. Mayroon po siyang sakit na nerves. Tsaka pulmonya. Tsaka naipitan po siya ng ugat sa may tiyan, ay tagiliran. Yan. Wag na po natin pakita yung masela na bahagi. Ganyan lang po tayo. Kasi nagkaroon po siya ng ipit na ugat sa may tagiliran. Yung nabalance ka kanina, te, nabawasan yung sakit ng ipit ng ugat mo. Hindi yan ang kulam. Talaga naipitan ka ng ugat. Kasi meron kang sakit na yung papasok siya sa TB. Kaya nagkakaroon siya ng pumila. Ha? Ayaw rin siya namin sa doktor. Tama rin naman yung sinabi ko. Plastic yan? Plastic. Bigyan rin siya ng gamot na pang Pag natapos yan, tema alignment, kahit anong gamot na inumin mo na galing sa medisina, tatalab na. Hindi kasi tumatalab yung gamot ng medisina ngayon sa araw nito kasi bakit? Yung mga nerves niya naiipit. Kulang ang supply ng dugo. At ito'y nilalamig yung kalamnan niya at yung mga lamad niya. Ngayon natanggal to kaya guminhawa ang pakiramdam niya. Guminhawa ba taga pakiramdam mo, te? Kanina, yan yung ubo niya po, galing po yan sa kumpunan niya. Kaya hindi tumatalab lahat ng gamot niya kasi sobrang na dami ininom. Ilang gamot ang ininom mo? 7? 6? 7? Grabe, ang tataas ng gamot. Isang inom na yata niya yun. 4 yata yun. Taga-Banban. Ayan na po. Ngayon, second tapal na po yan. Ngayon, anong pakiramdam niyo, te? Kasi tapos na tayo magtapal. Ano na yan, mga 1 hours o 2 hours pwede na yan tanggalin. Punasan siya, ha? Tapos paliguan mo bukas para manginig. Hindi, joke lang yun, ha? Hoy, biro lang po yung mga nanonood. Pinapatawa ko lang siya. Kanina umiyak yan, eh. Ano yan? Huwag mo siyang paliliguan, ha? Mamaya at saka bukas. Susunod na araw mo pa paliliguan yan. Simula ngayon, hanggang bukas di siya pwede maligo. Susunod na araw pa. Lagyan mo siya ng asyete mansanilya. Before, after. Ha? Bago siya maligo, punasan mo ng asyete mansanilya ng mga 3 minutes. Pagkatapos niya maligo, punasan mo rin ng langis 3 minutes. Yung tuyo na, syempre turuan mo ng pistawel at tuwalya. Ha? Kung makakalimutan. Tapos susunod na pang-4 na araw, pwede na siya maligo kahit walang langis. Pero mas maganda, lagyan mo ng langis kahit konti. Hanggang 1 linggo kasi yan, eh. Para bumalik yung lakas niya. Tapos balik ka ng 10-11 ng August. Balik ka. Doon ka na ma-align lahat-lahat. Tapos after 1 month, kasi may sakit ka nga talaga, balik ka na. Doon natin malaman kung babalik ka ng bago matapos ang August. Tapos hindi na kita gagamutin. Malakas ka na yun. Wala tayong magagawa, eh. Talagang nagkaroon ng matinding pinsala ang katawan mo, eh. Isipin mo, may pumilya ka. 7 ininom mong gamot, hindi tumatalab. Lahat ng nerves mo naiipit. Hindi siya pasok sa kulam. Wala na yung kulam. Ang masama, yung ugat niya talaga nagkukulang supply. Wala ka pa si Mr. no? Okay, paalam ka na. Bye-bye. Kanina, anong tsura nasa mo kaya? Iyalay na ako doon. Ano yan eh, parang nakaiyak na eh. Hindi makahinga eh. Sabi mo, mamamatay na siya kapon.
August 1. Ngayon, August 2. Buhay pa eh. Padasalan, tubig Wala na daw siyang pahinga kahapon. Ay nakakawala ng pangingat talaga pag naipita ka ng ugat. Abot hanggang sikmura. Hanggang tagiliran. Dito yung hiram na likod. Ang gawin mo ngayon, kumain ng kumain, magpainit sa araw. Pag may araw, bilad mo yung kata mo para kang sanggol. Nagpapabilad ka sa araw. Ganyan ka, nakaupo ka, para kang binibilad sa araw ng likuran mo. Huwag naman yung alas 3 ka magpapabilad ha. Alam mo naman yung bata, may anak ka na eh. O ganun. O, paalam na, bye-bye. Bye-bye. Banbantar lang. Okay, sa sunod na tayo, magkita-kita ulit. Bye-bye. Okay na pakiramdam mo? Hindi ka na umiyak? Okay, bye-bye. Hoy, paalam na mga pogi. Paalam. Paalam. Paalam mga baby boy. Yeah.